JMoms! Welcome back to JMom's Gallery! Kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na at i-click ang notification bell para ma-update ka sa lahat ng videos ko. So, ayan mga ka-JMoms, for today's video, magmumukbang naman tayo. Ayan, yay! Dahil malapit na ang pasukan, food trip muna kasi sigurado magiging busy na tayo pagdating ng pasukan kasi meron na tayong online schooling. Start ng klase is on October 5. Ayan. So for today, medyo mag-relax muna tayo. Kain tayo ng takoyaki. Ayan. Meron akong in-order dito na takoyaki, mga ka-JMoms. Ayan, no? Yan. Di ba ang sarap? Yan. Hulaan nyo kung saan ko siya binili. Sige. Comment down below. Baka alam ninyo. Yan. Siyempre, sasabihin ko kung saan ko siya binili. Yan. Dito sa Sokiro Takoyaki. Meron din silang milk tea. Ayan. So, try natin kung papasaba sa panlasa ni JMoms yung kanilang takoyaki at saka yung milk tea. Yan. So, yung mga takoyaki lovers, sige, try natin tong Sokiro kung masarap. Ayan. Yan. Tignan natin kung ano ba yung lasa nito. Ayan siya mga ka-JMoms. Ganyan. O, diba? Ayaw mag-focus. Yan. Meron tong cheese sa loob, saka yung maliit na octopus daw. Mini octopus. So, ayan. Kakain na tayo. Samahan niyo ako mga ka-JMoms. Shoutout nga pala sa mga mahilig kumain ng takoyaki at mahilig uminom ng milk tea kagaya ko. Yan. Shake lang natin. First bite. Sarap! Lasang-lasa mo yung mini octopus doon sa loob. Sarap. Tapos medyo sweet siya, guys. Nasaan na ba yung ano natin? Saan ng tissue? Ayan. Sunod naman natin tikman to. So, diba ang hirap buksan? Grabe, naka-sealed talaga, guys. Try nyo na umorder sa Sokiro Takoyaki. So, ayan. Tikman pa natin, iba. Dami niyang ingredients, guys. Ayan, no. Meron siyang mga, anong tawag dito? Basta yun na yun nilalagay sa takoyaki. Sarap. Sobrang sarap na, guys. Tapos, marami siyang sauce sa ilalim. Ayan, no. Tapos, kakainin mo na siya. Sarap. So, ayun mga ka-JMoms, try naman natin yung kanilang Sokiro milk tea. Flavor nito, guys, ay milk tea winter melon. Sarap. Ang lambot ng pearl. Lambot ng pearl niya, guys.
gustuhin nyo to. Mahilig dyan mag takoyaki. Bili na kayo dito. Yan. Sukiro takoyaki. Masarap siya, guys. Yung mga nagda-diet dyan, pwede kayong kumain ng ganito lang. Busog na kayo. Diba? Sa kayo mag-rice kasi nagpapataba lang yun eh. Tignan natin yung laman sa loob. Ayun guys, oh, yung octopus. Ano ito nyo? Ayan. Ayan guys. Sarap yung sauce, guys. Hindi kayo maumay sa sauce. Ito, oh. Sarap. Ayan. Isang subuan lang talaga to, guys. Para busog agad kayo. Masarap to pag sobrang init yung pa kinakain, napapaso-paso kayo. Pero mainit pa naman to, guys, kasi kaka-deliver lang. Sarap, guys. Check nyo yung website ng Sukiro. Official page nila. Doon yung mga menu nila.
So, ayun na nga mga ka-JMoms. Para sa mga nagka-crave dyan ng takoyaki, visit nyo lang ang Sokiro Takoyaki. Ayan, pwede kayo mag-order sa kanila ng mga ganito, ng takoyaki, milk tea, at maraming pang ibang food. Yan. Thank you so much mga ka-JMoms. Don't forget to subscribe, like, and share this video. Bye! Singing, hey mama, don't stress your mind. We coming home tonight.